Napaiyak ang ama ni Denise Cornejo na si Paul, Denise, Cornejo sa sinapit ng kanyang panganay at nag-iisang anak na babae. Lifetime imprisonment ang hatol ng Tagig Regional Trial Court Branch 153 kay Denise dahil sa kasong serious illegal detention for ransom na isinampa ni Vong Navarro na may kinalaman sa insidenteng naganap noong ikadalawamput dalawa ng Enero taong 2014. Kasama ni Denise na na-convict ang mga kapwa niya akasadong sina Cedric Lee, Simeon Raz, at Ferdinand Guerrero. Naninirahan sa California, USA, si Dennis Cornejo. Nagtrabaho siya ng mahigit dalawang dekada bilang siman. Gustuhin man itong umuwi sa Pilipinas para damayan si Denise, pinairal niya ang pagiging praktikal. Halos dalawang buwan sa sa ilalim sa quarantine ang kanyang anak kaya hindi pa ito pwedeng bisitahin sa Correct Aino Institute for Women sa Mandaluyong City. Naiyak na ba niya ang hatol ng korte kay Denise? Of course, sagot ni Denise. Kapag ako ay nag-iisa, kapag ako ay matutulog na, kapag ako ay nagda-drive. There are some changes in me right now. Napapansin ko sa sarili ko dahil sa pag-iisip ko. Noong 2014, noong unang nangyari yan, I was working that time sa cruise ship. Nawawala ako sa sarili ko. Ganoon kabigat, sabi nila sa akin noong unang nangyari yan, strong. Sabi ko, bakit ako kailangan maging strong? Lately mo na mararamdaman unti-unti. Hindi, bigla, kasi nag-iisip ako. Bakit nagkaganito? Pinalaki ko si Denise ng maayos. Sinasabi nila gold digger si Denise. No. I am working for 22 years. Maganda ang savings ko. Nagtrabaho ako sa barko, lahat sila nabibigyan ko ng maayos na pamumuhay. Bagamat nahatulang guilty si Denise, nananalig ang kanyang ama na lalabas umano ang katutuhanan sa tamang panahon. Saad ni Denise, I am still holding on to my faith that the truth will come out in due time. Siguro yan muna ang ibinigay ng Panginoon. Malay mo, baka mas makakabuti yan dahil baka kapag nasa labas ka, biglang may mangyari. Pwede tayong mag-isip ng ganoon. Kung minsan, yung bagay na ginugusto mo kaya pala hindi ibinigay kasi hindi para sayo. Tapos biglang darating pala yung panahon na ma-realize mo na bigla kang binigyan ng blessings na ganito. Read, bagong mugshot ni Denise Cornejo, pinagdudahan ng netizens. Denise Cornejo's father on reading comments from netizens. Inami ni Denise ang pagkakamaling magbasa ng mga negatibong komento tungkol kay Denise mula sa netizens. Hindi naman daw sila kilala ng personal ng mga ito at walang alam sa buong katutuhanan pero wagas ang panghuhusga sa kanila. Ayon sa tatay ni Denise, ang problema kasi sa akin, dapat hindi ako nagbabasa ng comments pero gusto ko pa rin basahin. Kapag nakita ko na maling mali yung mga sinasabi nila, dun lalong sama-sama ang loob ko kasi gusto kong makorek Mali, eh. Advertisement continue reading below. Diyan ako mahina. Alam ko naman na hindi ko dapat basahin, pero naghahanap kasi ako ng taong makakaintindi. Na fair yung comment niya kasi yun ang nagpapagaan ng kalooban ko. Ganoon ako na hindi dapat kasi ako rin ang nagpapahirap sa sarili ko. Ang hirap talaga, hindi ko lubos maisip na 40 years siyang makukulong, ganoon ang kalalabasan. Wala naman tayong ibang matatakbuhan pagdating sa mga ganyang bagay, di ba? Pero wala nang tataas pa sa paniniwala ko. Mensahe pa ni Dennis, as a father, it's normal for me, kasi alam ko kung paano ko pinalaki ang anak ko, so I can tell the truth. Kahit isang hibla ng buhok ng anak ko, yung mga nagsasalita na yan, hindi nila kilala ang anak ko. Wala silang alam. Ang aso tahol ng tahol kapag hindi ka kilala. Pero kung kilala ka, tatahimik lang yan. Katulad ng sinabi ko sa anak ko, anak, hayaan mo na ang mga basher. Advertisement continue reading below. Si Denise hindi yata masyadong nagbabasa. Hindi niya pinapansin, pero ako ang nasasaktan. Read, kampo ni Denise Cornejo, gustong bawiin ang bail grant at ipaaresto muli si Vong Navarro. Denise Cornejo on VH.